Ang halimaw na pusit. Sa isang malayong bayan sa baybayin ng Pilipinas, may isang maliit na nayon na tinatawag na San Rafael. Ang mga tao rito ay kilala bilang masisipag na mangingisda, at ang kanilang kabuhayan ay umaasa sa dagat. Ngunit sa kabila ng kasaganahan ng kanilang tubig, may isang alamat na kinatatakutan ng lahat, ang halimaw na pusit. Sinasabing sa kailaliman ng dagat, may isang dambuhalang pusit na may pulang katawan at mga kamay na sinlaki ng puno. Ang halimaw na ito ay may mga matang kumikinang sa dilim at kayang kainin ng isang buong bangka sa isang iglap. Maraming mga matatanda sa nayon ang nagkukwento ng kanilang karanasan, mga barkong nawala sa dagat, mga mangingisdang hindi na nakabalik, at ang kakaibang liwanag na lumilitaw sa ilalim ng tubig tuwing kabilugan ng buwan. Si Lolo Isko, ang pinakamatandang mangingisda sa nayon, ay madalas magbabala sa mga kabataan, huwag kayong lalayo sa pampang kapag kabilugan ng buwan. Sabi niya, ang halimaw na pusit ay gising sa mga panahong iyon at naghahanap ng mabibiktima. Ngunit may isang binatang matapang at mapangahas na nagngangalang Danilo. Hindi siya naniniwala sa mga alamat at paniniwala ng matatanda. Para sa kanya, ang mga kwento ay kathang-isip lamang upang takutin ang mga bata. Kaya isang gabi, sa kabila ng babala ng kanyang lolo, naglayag siya palayo sakay ng kanyang maliit na bangka upang mangisda. Tahimik ang gabi, at ang buwan ay maliwanag sa langit, malinaw ang tubig, at ramdam ni Danilo ang malamig na simoy ng hangin. Masaya siyang nakahuli ng maraming isda at pinagmamalaki ang kanyang sarili. Wala namang halimaw, bulong niya. Ngunit habang siya ay patungo na sa pampang, biglang lumamig ang hangin, ang dagat ay tila biglang nanahimik, at ang tubig ay bumula ng walang dahilan. Bigla niyang naramdaman ang isang matinding pagyanig sa ilalim ng kanyang bangka. Nang siya'y sumilip sa tubig, nakita niya ang isang pares ng nagliliwanag na pulang mata na unti-unting umaahon mula sa kailaliman. Napuno ng takot si Danilo nang makita niya ang dambuhalang anino sa ilalim ng kanyang bangka. Sa isang iglap, lumitaw mula sa karagatan ang isang higanteng pusit na may mahahabang kamay na pilit inaabot siya. Napasigaw si Danilo habang pinilit niyang sagwanin ang kanyang bangka palayo, ngunit masyadong mabilis ang halimaw. Sa kanyang pagkataranta, naalala niya ang babala ng kanyang lolo, ang halimaw na pusit ay natatakot sa liwanag. Agad niyang dinampot ang kanyang lampara at itinutok ito sa mata ng halimaw. Nagwala ito at umatungal sa sakit, bumalikwas sa tubig, at lumubog muli sa kailaliman. Dali-daling nagsagwan si Danilo pabalik sa nayon, halos hindi makahinga sa takot. Pagdating niya sa pampang, sinalubong siya ng kanyang lolo at mga kapitbahay. Nakita mo ba siya? Tanong ni Lolo Isko. Hindi na nakapagsalita si Danilo at tumango na lang, nanginginig pa rin sa takot. Mula noon, hindi na siya muling lumabas sa dagat tuwing kabilugan ng buwan, at sa buong nayon, lalo pang lumakas ang paniniwala sa alamat ng halimaw na pusit, ang bantay ng kailaliman na patuloy na nagmamasid, naghihintay ng susunod niyang biktima. Maraming salamat sa muling pakikinig ng maikling kwento. Kung gusto mo pang makinig ng iba't ibang kwento, bisitahin ang playlist ng mga kwentong kababalaghan sa aking YouTube channel. At huwag kalimutang i-subscribe ang Jonas Mini Vlog para updated ka sa bawat kwento.